ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang binili namin sa grocery. Makapin to my hair sa likod. Anyway, don't judge me. Ano na ba? 12 o'clock in the afternoon. Oh well, unahin ko muna to. Bumili ako ng dalawang t-shirt sa Mark Spencer kasi mainit na dito sa UK. Kailangan ko ng yung cotton na top. Yan. So gusto ko yung kulay kasi may rainbow. Parang rainbow siya na kulay. £6.50. Tsaka bumili din ako ng blue. Yan. £6.50 lang siya. Tsaka yung material niya, yung pang summer talaga. And then, pumunta ako ng Sainsbury's. Bumili ako ng Spam. Kasi why not? Imumukbang ko yan. And then, itong, hindi ko alam kung paano siya basahin eh. Gochujang. It's a Korean hot red pepper paste. Ayan. That one. Kasi magpa-fried ako ng pork. Yan yung gamitin ko. Hindi ko siya alam kung paano ko siya i-pronounce. And then, pumunta akong Tesco. Muli ako ng almonds. Kasi pang snack. Yung ninunguya-nguya ko lang. And then, baby sweet peppers. Ang sarap nito, ang tamis-tamis. Gusto ko siya. And then, yung cheese strings. Yung pang snack namin sa mga bata. And of course, chocolate. Ito yung pinaka-paborito kong chocolate. Ito talaga yung pinaka-paborito kong chocolate. As in, kung may naririnig kayong humihingal, si Molly yan. And then, ice cream. You know, mainit sa labas. Kailangan mo ng Ben & Jerry's chocolate fudge brownie. And profiteroles. Naka-sale siya kaya binili ko siya. Mahilig, ito yung paborito ng asawa ko. And red velvet na cake. Yan. Yan yung nasa loob. Snack namin. Ito lang, yun yung binili namin. Wala kaming ibang ginawa, kundi nag-ikot-ikot lang kami. Nilalakad lang, simula yun lang. Tapos magluto ako mamaya ng fried pork. Lalagyan ko siya ng yung paste. Tapos magmumukbang ako. Ipapakita ko lang sa inyo kasi yung asawa ko at saka yung stepdaughter ko nagpunta sila sa Primark. Yun yung bag. Laki ng bag. At saka sa River Island. Pakita ko sa inyo yung sa Primark muna. Yan. Hindi lang. Ito yung short. Tapos ano siya, tawag sa kanya is straight regular rice. Maganda siya. Pang summer. Ano, 10 pounds siya. 10 pounds. Ayan. Tapos, hindi ako sumama kasi nagpapaiwan lang ako dito sa bahay kasi nga si Molly. Tapos nagpapaiwan lang ako sa bahay kasi nga si Molly ayaw namin iwanan kasi sobrang init talaga. Ayaw din namin dalhin si Molly kung saan na malayo sa bahay kasi sobrang init. Tapos, saan-saan na lang ako napupunta, no? Tapos nagustuhan ko yung last na haul ko ng Primark, yung yellow na spaghetti. Nagpapabili ako sa kanila ng dalawa. Ito yung kulay niya, yung parang siyang baby blue. At saka £1.80 siya. Yan, maganda talaga siya sa summer. Ano ba yung pink? At ito yung pink. There's. Kaya kung andito kayo sa UK, just go to Primark and get some of these. It's so cheap. £1.80. It's really good for the weather. Then because I started running now, binibilhan din nila ako ng socks. Magaganda yung mga socks sa Primark ha. £2.50. And itong pang running. Yan, yung parang leggings na pang running siya. Pangalan ko to. Yan. Kita nyo. Pero maganda yung material niya. Kano siya? It's €12. How much is €12, darling? £10. £10 siya. Maganda siya. Yan yung details niya. Oh. Parang see-through. Ganyan.
Tapos, nagpapabili din ako ng short, na summer short. Ang cute. Ang galing naman nila pumili. Sila lang talaga dalawa pumili nito. Yeah. Gustong gusto ko siya. Kapag uuwi ako ng Pinas, tingnan natin kung sino makakaangkin nito. Pero susuot ko muna siya. Tapos, alam ng asawa ko na mahilig talaga ako sa maputi na shirt. Binibilhan niya ako. Pag may makita siyang maputi na shirt, tapos alam niya na magustuhan ko, binibilhan niya talaga ako. Kasi alam niya, mahilig talaga ako sa white shirt. Ayan. Ito yung, wala lang, yung basic na white lang. Pero may sinabi, no more chances. Ano ba siya? How much is this, darling? 4 pounds then. White top. Yeah, yun. Tapos, nagpunta din sila sa River Island. Itong asawa ko, hindi talaga siya mahilig hindi siya mahilig sa maputi kasi nga nadudumihan agad. Pero bumili siya nito. Wala pa ata siyang 50 pounds eh. Ganda niya tingnan. Yun lang yung yung pinamili nila. Kasi nagtanong sila sa akin kung ano ba daw gusto ko sa sa River Island. So, wala na akong gusto. Hindi na nga tayo nagsusuot ng masyadong magarang damit, diba? Kasi hindi na tayo nakakalabas at the moment. Kaya sa akin, mga lounge wear lang sa akin. At saka pang running kasi nagsistart na ako mag-running. Okay na ako doon sa mga ganon. Kaya, thank you husband at saka sa stepdaughter ko. Chilling in the garden. And my lovely bed. We're just having some nibbles in the garden. Red wine. Magra-red wine kami. Tapos, what is this? Oh, just some Spanish selection. Ham, chorizo, at saka, I don't know the other. Tapos dip, tapos cucumber, tapos pork, and everything else. And then wine. Nag-chill lang kami dito sa garden kasi mainit na mainit. Mainit sa loob, kaya dito lang kami sa garden. Kumakain pala ako ng ice cream. Nilagay ko sa mug. Yan. It's Ben and Jerry's ice cream something fudge something. It was half price from Mark Spencer. Kinda guys. We're just enjoying the weather. Si Molly na low bat. Ang init-init. Kawawa naman yung baby ko. Iniisip namin pag magbakasyon kami sa Pinas, dadalhin namin si Molly. Pero yung mga malalaking aso sa Pinas, syempre nag-adapt na din sila sa weather sa atin. Pero obviously, pag dadalhin si Molly sa Pinas, kailangan siya mag-adapt sa weather natin. Kasi sanay siya sa malamig na weather. Ang gala siguro pag dadalhin si Molly sa Pinas, no? Sarap niya. Hindi na si Molly nalulubat. Ayan. Ang init-init. Natutulog siya. Tapos palipat-lipat siya kung saan siya nagpupunta. Kasi yung init. Ayaw naman niya sa loob. Yung kitchen namin, tiles naman. Ayaw naman niya sa loob kasi ayaw niya mag-isa. Guys, thank you for watching ha. And I will see you next time sa aking video. Good night!